Welcome back to my channel. So today gagawa na naman tayo ng bagong video, and this time, i-share ko sa inyo yung experience ko sa paggamit ng Tresemme Expert Selection Smooth and Shine. So nabili ko to siya sa Lazada, and naka 50% off siya nung binili ko siya. So sabi ko, try ko nga itong sa Tresemme kasi nga diba kalimitan yung sa mga shampoo na nabibili ko is yung mga nasa sari-sari store, yung mga usual na Sensitive, Palmolive, Head and Shoulder, mga ganon, and Cream Cell. So sabi ko, try ko nga itong si Tresemme kasi nga naka 50% off naman siya, and yung original price ito is 240 pesos, and nabili ko lang siya sa price na 120 pesos. So naka 50% off siya. Sabi ko nga, try ko nga kasi nga ako talaga is gusto ko naghahanap ako ng pang hair ko na magandang shampoo and conditioner kasi nga before, dati kasi yung buho ko is super duper blonde and nagpa-bleach pa ako before, kaya sobrang nag-dry talaga yung aking hair, as in sobrang dry, as in ang dami ko, siguro more than 10 years nang may color yung hair ko, and yun nga yung after ko mag-color and last yung nag-bleach ako ng hair. So dun talaga nag-start na nag-dry yung buho ko and super nandalagas talaga siya. So sabi ko nga, hindi ko na alam kung ano yung shampoo na pwede sa akin and conditioner na babagay sa akin kasi nga sobrang dry talaga ng buho ko, and ayun nga, sabi ko, as in dahil super dry niya talaga, as in nanlalagas siya, hindi na after kong mag-bleach, then nagpa-block na ako ng hair. So since 2017, nagpa-block ako ng hair, never na ako nag-color ng buho kasi nga natakot na nga ako. And naghahanap ako ng shampoo na babagay sa akin, na mild lang, na hindi kasing tapang ng previous shampoo na na-try ko. So hindi ko na babanggitin kung ano yung shampoo na yun na naglagas talaga dun hair ko. Yung feeling ko, nag-iinit dun yung anit ko dun sa shampoo na yon. And then finally, I found this brand, Tresemme. So ayan, sobrang as in, nung na-try ko to, una muna yung shampoo niya, ano ba yung shampoo, itong color black. So itong basahin muna natin siya. And by the way guys, nakalimutan ko sabihin, this shampoo contains 340 ml na. So sobrang laki na niya and sobrang sulit na niya. And yung expiration niya is 2 years. So hindi pa siya expired, kaya siya nakasale. So hindi naman siya expired itong product na to. And sabi nga nyo dito, Tresemme used by professionals, expert selection, smooth and shine. Vitamins and silk proteins. Ayan, so parehas lang siyang nakasulat. So, for dull and unmanageable hair. And this product is from, so hindi ko mabasa kung saan itong product na to kasi natatakloban siya. Ayan. Ayan, used by professionals. And, so ayan. So, try ko lang yung mga nakasulat din dito sa likod niya. Sabi niya dito, crafted with advanced technology and given by our salon heritage, we work with our stylists to deliver professional salon quality products. So, Tresemme professional everyday. So, bakit daw natin kailangan ng Smooth and Shine shampoo? Sabi ni Tresemme, infused with vitamin H and silk proteins, the formulation nourishes each hair strand and makes the hair soft, shiny, and manageable as you will just step out of the salon. So, kapag ginamit mo daw to, para ka daw nag-step out of the salon. As in, para kang nagpa-salon, para ka nagpa-parlor, para kang nagpa-hot oil, ganun, nagpa-hair spa. Yun yung mga sinasabi ni Tresemme. So, totoo ba? So, ayan. So, yung nakasulat dito is, I think, magkaiba pala. So, basahin ko na lang dito yung dito na lang kay conditioner kasi si shampoo, alam naman natin yung pag-gagas shampoo after natin mag-shampoo, minsan natin. So ito kay conditioner, after shampooing, apply from mid-length to end. So wag natin ilalagay dito sa pinakang anit niya. So dito lang sa middle pababa. So ganun yung paglalagay ng conditioner ni Tresemme. Leave 2 to 3 minutes and rinse. So, ayan. So, ayan, share ko na sa inyo yung experience ko sa paggamit nitong kay Tresemme. Actually nga, nung dumating siya, super excited na talaga ako kitry itong sa Tresemme. Kasi sabi ko nga, never pa akong nag-try
nagtatry nito and madalang ko itong nakikita sa mga sari-sari store, madalang sa mga grocery, meron siya. Pero yung usual na mga sari-sari store, parang usually nakikita lang natin si ShopBack App, head and shoulder, si clear, yung mga ganyan. Ito sa Tresemme, madalang to sa sari-sari store. Sabi ko nga, kaya nga nag-sale siya, ginirab ko na yung opportunity talaga na i-try. Kasi nga, naghahanap ako ng shampoo na maganda talaga at malambot na makakapag as in dati talaga tong hair is super dry talaga nito. Simula nga na magpa-color ako at magpa-bleach ng buhok. Dahil yun, never na ako nag-color kasi takot na rin ako. So, share ko na nga yung una kong beses na na-try ito. As in, napansin ko dito, after kong magamit yung shampoo and conditioner niya, dahil nga dry yung buhok ko, yung hair ko, naging super lambot niya. As in, super lambot talaga niya. So, hindi ko ina-expect na ganito yung ibibigay na eksena nitong si Tresemme. As in, super lambot niya talaga. As in, na napalambot niya yung aking super duper dry hair na matagal nang nag-dry. As in, ito lang yung shampoo na nakapagpa-dry, nakapagpalambot sa aking hair. Pero actually sa conditioner naman, pero iba na akong brand na okay din naman. Pero this one, as in, maganda rin talaga. As in, kasing kaparehas niya nung previous na ginagamit kong conditioner. As in, ganun din siya kalambot. And napansin ko dito, dahil super dry ng buhok ko, yung ginagamit ko sa Tresemme, as in, yung hair ko naman, is para namang naging medyo oily siya. Kasi nga parang siyang super lambot niya sa buhok. Yung hair ko naman parang medyo naging oily. So, yun nga. So, dahil nga naging gano'n, siguro much better na lang. Yung si conditioner is, huwag mo na lang siyang gamitin everyday. So, gamitin mo lang siya 2 to 3 times a week. Pero yung shampoo everyday talaga yon. Kasi nga, dahil nga sobrang lambot niya sa buhok, naging oily naman masyado yung hair ko. So, which is hindi rin ganun kaganda para sa akin. Kasi nga, pag oily yung hair ko naman, as in, nagdidikit-dikit naman siya yung hair ko. So, ayoko naman ng dikit-dikit na gano'n. So, yun lang. Yun yung mga hindi ko nagustuhan kay Tresemme. Medyo naging oily lang. Pero when it comes naman sa pagpapalambot at pagpapakintab ng aking hair as in, totoo yung kiniklaim niya, yung sinasabi niya dito na para ka nag-step out of the salon. Totoo yun, na parang yung after mong ginamit ito, super lambot, as in yung parang ka nagpa-hot oil ng hair, as in, parang ganon yung binibigay niyang result, eksena sa aking hair, which is gustong gusto ko talaga. So, lagi ko itong binibika sa aking mga kasama sa bahay na try nila itong si Tresemme. Kasi ako lang yung nagtatry nito. Kasi nga, ang ginagamit nilang shampoo is yung kinagawian nila, nabibili nilang mga sachet na ganyan. So, ako lang yung gumagamit nito. Kasi nga, pero lagi ko naman ito share na para ma-experience din nila yung mga na-experience ko dito kay Tresemme. Kaya gusto ko rin i-share sa inyo guys yung mga na-experience ko na kung kayo yung tipong may hair na sobrang tigas ng buhok, kakakulay, kaka-bleach ng buhok. Try nyo itong super ganda nito guys sa Tresemme. So, meron pa ako nitong isa. Actually, yung binili kong shampoo na Tresemme is dalawa. This one is the Smooth and Shine. So, meron pa akong isang shampoo na binili din and conditioner na may keratin smooth yata yung isa yung kulay red. So, excited din ako and looking forward din akong matry yung Tresemme na yun. Kung parehas lang ba siya ng ibibigay effect dito kay Smooth and Shine versus doon sa isa na keratin and smooth. So ngayon, ito lang muna yung i-share ko sa inyo kasi nga sobrang dami pa niyang laman, as in 1 month ko na siyang ginagamit. So, hindi ko lang alam kung gaano pa kadami. Parang mga nakakahanggan dito pa lang hata ako. Kasi nga, kahit konting-konti lang yung ilagay ko na shampoo sa aking hair, as in, sobrang mabula niya. Yung pa yung nagustuhan ko sa kanya, as in, sobrang bula niya talaga. As in, kahit konti-konti lang yung ilagay mo sa iyong hair, as in, bubula na kaagad siya. So, yun pa yung isang maganda dito kay Tresemme Smooth Shine. So, yun na nga guys. There you go guys. And sana nagustuhan nyo yung aking review dito kay Tresemme. Kung gusto nyo magpasalon, kung gusto nyo makatipid at kapag parang kayo na, kung gusto nyo makatipid and yung parang nagpasalon na rin kayo, try nyo
kapit ng face ko. Try nyo itong si Tresemme Smooth Shine as in, para na rin kayo nagpasalon. So, okay na guys, here you go guys, again and again and again. Thank you for watching my video, and see you again on my next video. Bye!